Patuloy raw na naghahanda ang Department of Social Welfare and Development Field Office 3 o DSWD-FO3 sa mass digital na sistema ng pamamahagi ng ayuda para sa mga benepisyaryo ng kanilang programa. Ayon sa kagawaran, taong 2023 nang isulong nila ang hybrid digital payout na siya nang ginagamit ngayon nationwide. Ngayong July, magkakaroon raw ng pagbabago at isasama na rin ng mobile wallet sa paghahatid ng ayuda at kasama sa mga pilot testing ang DSWD FO3. July, papasok na rin po dyan yung ating GCash payment. GCash as a payment through assistance natin through GCash portal. Doon sa pilot testing po niyan para mapabilis yung ating pagbibigay through their account na po. Hindi na po kami maglalabas ng cash, pero through GCash portal namin, itatap up na lang po namin sa kanila based doon sa assessment ng ating social worker. Kaugnay niyan, pinalalawak na rin daw ng ahensya ang pagproseso ng guarantee letter para sa mga pasyenteng humihingi ng medical assistance. Sa ilang district at private hospital sa Pampanga, mismong mga social worker na raw ang tumutulong sa processing ng mga dokumento para hindi na kailangang pumunta ng mga aplikante sa tanggapan ng DSWD. Implementing now, may mga ilan-ilan na hospitals na rin po tayo na hindi na po pumupunta yung mga pasyente sa ating opisina para humingi po ng assistance through guarantee letter. Through the assistance ng ating mga medical social workers sa mga hospital, ina-assist na po sila at makakarating na lang po yung kanilang GL po doon. Hihintay na lang po nila sa hospital na hindi na po sila gagastos, masahe. Samantala, nagsimula na rin daw nitong June 22 ang pagtanggap ng DSWD guarantee letters sa ilang sangay ng Mercury Drug sa Central Luzon para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS beneficiaries. Mahigit 20 branch ng nasabing botika ang kasama sa naturang programa. Paalala lang ng ahensya, kailangan pa ring dumaan sa assessment at validation ng bawat request batay sa ibinigay na reseta ng doktor bago ito maaprobahan. Usually, pati yung pangalan ng doktor na nagbigay ng reseta, kailangan din talaga naming i-verify at i-validate. Yun po yung process ng assessment. Pupunta po kayo sa Mercury Drugs, ang nearest Mercury Drugs sa aming opisina ngayon sa Shopwise. Nandito po, nadadaanan natin dito sa left side lang muna ng San Isidro. Sila po ang isa sa ating partner. At hindi lamang po dito sa Pampanga, kasama rin po yung mga ibang probinsya na binibigyan po natin po ng ganitong sistema ng pagbibigay po ng gamot through guarantee letter. Bukod sa medical assistance, patuloy ring hinihikayat ng ahensya ang mga kwalipikadong benepisyaryo na samantalahin ang Sustainable Livelihood Program o SLP. Layo nitong paunlarin ng kakayahan at kabuhayan ng mahihirap, vulnerable at marginalized sector ng lipunan. Layunin nitong mapabuti ang kanilang socio-economic well-being, kabuhayan at sa pamamagitan ng pagbibigay ng kinakailangang kagamitan, suporta, at pagsasanay when it comes to microenterprise, development, gayon din sa pagkakaroon ng disente at pangmatagalang hanap buhay. May 2 track ang SLP, ang Microenterprise Development Track at ang Employment Facilitation. Yung Microenterprise Development Track, ito nagbibigay po kami, pag ito'y grupo, nagbibigay kami maximum member of 35 for 30,000 per member. So, may grupo sila, ino-organize po yan ng ating mga project development officers at nag-identify sila to the social preparation activities, a micro-enterprise activity within the association. Pag naman individual at wala silang kagrupo, nagbibigay po kami ng 20,000, no? Bukod sa livelihood assistance, may suporta rin daw ang naturang programa para sa mga naghahanap naman ng trabaho. Tinutulungan din natin sila sa pagbibigay po ng ating employment facilitation, na ito ay pangalawa po na track natin. Nabibigay po tayo ng mga pre-employment assistance, no? Pag-apply nila ng NBI, para makatrabaho sila, or other requirements of the government pag sila ipapasok sa trabaho. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.